ang programang hatod kan Department of Agrarian Reform Bicol. Bitbitan lihitimong potoro na makapaghatod ng istoryang kapupurutan ng inspirasyon gikan sa mga lihitimong paraomang benepisyaryo. Ginuno, halos sa bangibaybang probinsya kan rehiyon, mag-iribahan kita, maghinanyo asin mag-antabay para sa kape asin baretang agraryo. Good morning, Bicolandia. Mga Bicolano sa man na parte kan mundo. Good morning po, Legazpi City, Probinsya kan Albay, Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome po sa programang Kape, asin Baretang Agraryo. Ini po sa inyong makakaibango niya na pagkaaga. Ka-agraryong Henry Maceda po, hanggang pagkutang alas 11 din pagkaaga. Digdi mga tugang sa programa kan Department of Agrarian Reform. Hatod po sa inyo kang DART, asin kang proyektong split. Na iyo po ang nasa likodan, mga tugang kung nataigwa kita kang programang ini. Tigdi po sa estasyon kan DCGB. Kaso first episode ta, sa tuya po na bisita bilang resource person, mga tugang si Regional Director Theodore Sindak. Ang Reuben Theodore Sindak. Siya po ang Regional Director kan Region 5. Kunhain ipinaghiras niya po sa mga parantabay. Sa ino pong nag-antabay ngunyan, ang akomplishmento kan Department of Agrarian Reform Region 5. Ano po ang sa indang mga giniribo? Ano po ang obheto kang programang ini? Ano po ang katuyuhan kung nata sinda po yaon sa radyo para po maghiras kan mga informasyon para po sa tuyang mga agrarian reform beneficiaries. Ngunyan pong aga, saro na naman pong official kang DAR ang sa tuyang bisita mga kaagraryo. Siya po imported, overseas po siya, overseas. Hali po sa ibong kandagat. Okay, overseas. Siya po mga tugang, saro po siyang midbid na academician and saro po siya na committed public servant. Nadangog ko sa accomplishment niya kan mag-asumir siya sa VIRAC, sa Provincial Agrarian Reform Office kan Catanduanes. Nagibo niya pala na ISO certified mga tugang ang Provincial Agrarian Reform Office kan DAR duman. Saro pong eksperto sa community development and agrarian reform, tabi, ang sa tuyang bisita, saro po, ay, 30 years na palan siya, 30 years na palan siya. Kaya edad ko lang si madama. 30 years na palan siya mga tugang sa DAR na nagtatrabaho, asin po, naka-concentrate siya sa rural development issues, asin pagpakaray po kan agrarian reform beneficiaries sa sinabi ng probinsya. Igaman siya ki master's degree. Saro po siyang government scholar, duman po sa International Business Management sa International University of Japan. Scholar po siya sa Pagikan Japan, Philippines Cooperation Program for Government Employees. And nakatapos po siya na igwanin marahay na academic performance, excellence, academic performance, mga tugang sa sinabi ng bagay. And kasabay po dyan ang pagkatapon siya kansiyan degree and Doctor of Philosophy. May kinaraman po sa expertise niya sa governance asin development. Siya po mga tugang nagserbi ng 8 taon bilang Chief Agrarian Reform Program Officer kan OCARPO for Program Beneficiaries Development. Asin po 4 na taon siya bilang OIC Provincial Agrarian Reform Officer. And siya po sarang official na-appoint bilang full-fledged tabi na Provincial Agrarian Reform Officer 2 kan Catanduanes kang last year pa lang 2024 2024 December 2, 2024 to be exact. Asin siya po ang sayang ipinagpadagos mga tugang ang Comprehensive Agrarian Reform Program na igwa po nin katuyuhan na maging marhay ang mga programa na inisyatibo asin mai-promote ang sustainable rural development and social justice sa probinsya. Ang sa tuya tabi na guest ngunyan si Dr. Nerissa Aldea. Yan. Haputon takon mapagalbaga pagyaong ka sa gobyerno ta. Ibabalansin mo sa trabaho mo sa gobyerno, buda papa na mo pigpakarian sa imong familia, and napag-araman ko na maugma po siyang nag-agom. Yan. Happily married person po si Madam. Tabay mga nag-agom na mamundo pag nag-agom na.
Anagum niya pala, naramdaman ko, dati po yung DILG cluster head, mga tugang ka ito sa Albay, no? Pero ngayon niya naman po duman sa Catanduanes, asin po mga tugang may duwang aki. Ang bisita ta po, Dr. Neresa Aldea. Madam, maray na aga po, welcome po sa DCGB. Ka-agraryo Henry, sarong dakulang oportunidad as in ondra na ako po maimbita Opo. sa DCGB. So, Diyos maray na aga sa gabos na tagapaghinanyog as in sa tong mga ka-DAR, Yeah. Region 5, sa pamamayo kan sa tong Regional Director, RD Ruben Theodore C. Sindak, as Opo. in ang sa mga pag-iliba, as in duman sa isla, maugma, sa DAR Catanduanes. So, talaga. Diyos maray na aga po sa to gabos. Opo. Mas lalo na sa satong mga benepisyaryo kang agraryo. Kumusta, Madam, subiyahin nindo from Virac to, ano yan, from Catanduanes to Tabaco? Ka-agraryo Henry, Oo. sabi ko nga, for public service. Iyo. So, kaipuan natong tawidon, maski Yes. na Bagyo. bagyo. Maski na igwang importanteng ganap sa pamilya. So, we have to Okay. Salamat po balance na nakaabot ka mo ngunyan digdi sa DCGB sa Legazpi City. Okay. Madam, Dr. Neresa Aldea, pwede po ma-share mo giraray sa mga paraantabay ta bilang ika ang Provincial Agrarian Reform Officer kang Catanduanes. Congratulations na full-fledged pa lang po kamo kan Disyembre pa lang. May pabisto mo an sa indong departamento para po ipaaram sa tuyang mga parahinanyog. Ano ang kabilugan na papel kandar? May kinaaraman po sa pagtataunin lehitimong reformang agraryo para po sa tuyang mga paraomang beneficiaryo po. Salamat po, ka-agraryo Henry. Gusto ko pong ipaabot sa gabos na naghinanyog asin sa naniwala sa serbisyong pigataon ng Departamento ng Agrarian Reform. Opo. Sa DAR Catanduanes po, lugod ko pong ipabalita na kita po ang ENOT sa Region 5 na nadeklara noong June 2016 na LAD-free province. Ibig pong sabihin, so land acquisition and distribution sa Apo. probinsya ng Catanduanes ay natapos na. Wow. Wow. So ilang taon na po ang nakalipas. Ibig pong sabihin noon ay ang ating ginagawa ay sa mga second generation problem at yung mga nabigyan ng mga lupa ay atin ang matulungan na mas lalo nilang mapagyamanin. Ibig ko po sanang ipaabot din na ang oportunidad na binigay sa Catanduanes bilang LAD-free province ay tayo ay nagbawas ng mga tao. Bagamat nagbawas ng tao pero ang trabaho ay meron pa rin po tayo yung tinatawag nating post-LAD activities. Yung leasehold agreement, leasehold contract Opo. operations ay meron pa rin po tayong target noon sa probinsya. Mas lalo na rin po yung pag-address sa mga issues and concerns sa iba't ibang munisipyo. Meron po tayong 11 municipalities pero wala po tayong municipal officer na siya po mag-handle noon. Talaga? So salamat po sa probinsya ng Albay. Tatinawaan po kita ng sarong item na detail po duman sa Catanduanes through our regional director na nakita niya yung pangangailangan. Dahil po dyan, tayo po ay maayos at mabilis tayo nakapag-implementa ng project split. Bagamat kulang ang tao, pero sinisikap na matugunan at mapaayos ang pag-implementa ng programa. Maliban po sa Land Tenure and Service Program. Ang DAR po ay meron ding pangalawa, yun po ang tinatawag nating Agrarian Justice Delivery Program na kung saan ang atin pong mga ka-agraryo ay mas tinutulungan po natin na sa problema sa sa lupa. Kung may mga issues, tayo po ay merong adjudication board. So bagamat ang isla ng Catanduanes maliit na probinsya, meron po tayong radiating na adjudicator. Yun po ay si Rarad, ang regional adjudicator natin sa Region 5, si Attorney Nanette Eke, na siya po ay masipag na ginawa yung ating first time ever sa Catanduanes, yung
pagdala ng serbisyo sa mga baryo. Yun Yeah. po ang tawag natin ay Agrarian Reform Justice on Wheels. So doon po dinidinig ang kaso sa barangay. So kami po ay natutuwa sa programang ito na naisagawa sa Catanduanes. Opo. At maliban po dyan, ang ating mga kaso ay masusing na-address sa legal division. Yung ating chief ng legal, si Attorney Cherry Agmata, Opo. na taga-Albay din po. Siya po ay masipag na natugunan yung ano. So meron tayong nasa more than 100%. So very good accomplishment for our legal service sa probinsya. Ang pangatlo po doon ay yung ating support services. Dahil po land-free province ng Catanduanes, so dapat po ay pagyamanin na ang lupang na ipamahagi sa ating mga magsasaka. Opo. So pumapasok po yung tulong na support services katulad ng pagbigay ng access to financial institution or access to credit para po makahiram ng puhunan ng ating mga magsasaka. Ang sunod pa po doon ay yung ating mga farm machineries and equipment Yeah. para starting kit para ang ating livelihood program para sa ating mga agrarian reform beneficiaries na nasa organisasyon. Dahil po ang mga tulong ay binibigay through ARBO. So siguro narinig mo na yung Yes po. Agraryo, Henry, Yeah. na meron po tayong maraming organisasyon na kooperatiba na tinutulungan. So meron po tayo sa Catanduanes na 45 ng organization, cooperative and farmers organization. Oh, I see. So, ma'am, gusto ko lang ma-establish po sa connections digdi sa pag-distribute kan mga land titles, itong Land Tenure Security Program, pati siring naman sa pag-aapod na Agrarian Reform, Beneficiaries and Development Sustainability. Pwede po ma-expound tabi ni ma'am, Dr. Aldea? Ito po yung strategy ng ating departamento na pagkatapos nating maipamahagi ang lupa, kailangan bigyan, i-capacitate, paghusayan at ma-empower yung ating mga magsasaka. Hindi lang sa kanilang kaalaman, sa teknolohiya, bagkus bigyan din sila ng suporta sa pamamagitan ng pagbigay ng mga makinarya at ekipahe. Ito po ay tugon din sa ating direktiba ng ating sekretaryo at ng ating presidente na kailangan modernize na yung ating mga farmers. So dahil po doon, magkakaroon ng mas malawak na produksyon. Yung productivity ay mas tataas, pero kulang yung ating mga gastusin. Pero sa panahon ngayon, dahil may bagyo, may ulan, kung hindi naman El Nino, so samot-saring mga problema ang pwedeng ikaharap ng ating mga magsasaka, pero andito po yung gobyerno na handang tumulong, yung mga tao na sincirong nagbigay ng tulong at asistensya. So tayo po ay masaya na kasama tayong maitupad ang pangarap. Kan first episode po, madam, nakauron ko si si Director Sindak, no? Ang sa pong regional director. Napag-araman ko na igwakik mga darakulang accomplishmento ka nakaaging taon. Nisaro po dyan, itong land distribution po na pinanginutan mismo ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Kundi ako nasala, sa Kamsur po iniginibo. Okay. Bilang pamayo po kang DAR, Provincial Office kang Catanduanes, ano po ang mga lakdang na pwedeng dong gibuhon para may pagpadagos po ang maigot na implementasyon kan pagpaabotin mga titulo kan madaga kan sa tuyang mga agrarian reform beneficiaries po, lalo na itong proyektong split? Magandang tanong yan, ka-agraryo Henry. Opo. Kasi po, gusto ko po munang sabihin na ang Catanduanes sa totoo ay hindi dapat kasabay sa unang implementasyon ng Project Split. Ang Catanduanes po ay hindi nasama sa listahan. Dahil po doon, nagkaroon tayo ng pagsisikap na masama ang Catanduanes nung ako po ay nahirang na maging officer in charge. Opo. So tayo po ay pinalad at natulungan ng ating Central Project Management Office, ang ating Assistant Secretary na siyang National Project Coordinator, ay nabigyan tayo si ASEC Mard sa
Aison, and Director Bethley, Opo. and syempre sa pamumuno ng ating mga USEC, si USEC Jessery, and sa sekretaryo. So malaking salamat po para sa maliit na probinsya na masabay. Yan. Bagamat meron tayong 100 hectares na target na para ma-validate at makita kung talagang kailangang maparsila ang lupa, meron din po tayong ambag doon sa regional na target and accomplishment. So meron po tayong na-accomplish na 4,083 hectares. That's our global target na tinatawag. Iga-apunta po in a global target. Opo. So we are proud na masabi ta na na-accomplish na po ito sa tamang panahon. And doon po sa sinasabi nating napaka-importante milestone na event, ang e-title distribution. Bagamat flood-free ng Catanduanes, ang ating nakasabay po tayo, meron po tayong na-distribute na nasa 132 na ARBs na nagkaroon ng titulo. So meron po yun na 152 hectares. So ang ating mga ARBs ay masaya. Maliban sa nakatanggap na ng titulo, nakatawid pa sila ng isla. Yung iba doon, first time na nakatawid. So that's a very humbling experience. Masayang experience para sa aming mga taga-DAR na makita ang ating mga ARBs na masaya, ma-experience nila maliban sa titulo, na-experience nila yung buhay na nag-hotel, syempre, yung iba, nag-shopping pa. May shopping So at least, nasamahan din natin. So yun po, masayang experience. At atin pong pinapasalamat na naikasabay po kami doon. Maliban sa nabiyayaan ang ating mga ARBs, mga magsasaka na matagal na naghihintay ng kanilang titulo, pero nagkaroon pa rin tayo ng job generation. Nagkaroon tayo ng additional na mga support staff para sa project split. Okay. Madam, although kasabagon, sud kong hapot sa imo, pwede pong ma-expound lang ini na 132 ARBs, tama, Agrarian Reform Beneficiaries, sa pangkabuan po sa Catanduanes, pera po so na-distribute na titulo, pera po so na kinabang ng mga Agrarian Reform Beneficiaries, and peraman po so kabilugan na ektarya na sakop po kayo sa imong probinsyang na sasakupan. Bali po sa project split ka, Henry, ay ka Agrario Henry, ang sato po na target sa kabilugan igwang 4,803 hectares. Na magkaigwa po ng ARB na 4,038. So, sa ngunyan po, kami po naghihinguha na makasabay at ma-distribute ang natitira pang titulo. Sa ngunyan, kami po naghihinguha na through our partner, LRA, Registry of Deeds, na maugma po kami makipartner ta malinas na ka-partner dahil problema sinda po ang gatabang sa to pati na ang DNR. Sana po bago matapos ang taon, madagdagan ta po yung sa to na share para sa regional target po. Opo, napag-araman mi po na nagkaigwa na po kita nin COCROM, itong Certificate of Condonation with Release of Mortgage. Na-explain ni kang first episode ni Director Sindak sa tuyang programa. Gusto sabihin po, sa mga napatawad na utang kan mga ARBs, may kinaraman po sa Indandaga. Pero na po sa kabilugan ang naipanauta sa isang probinsya ng Catanduanes, asin pera po sa kabilugan ang utang na nabayadan po, Madam Nerissa. Base po sa ang Catanduanes po igwa maning certificate or the COCROM na distribuer nung dito po sa Legazpi. Pero bagamat dahil sa panahon at sa distansya may nabitbit lang po kaming 10. Pero yung 10 po na yon talagang ang ARB ta na awat na sinda naghahalat siguro sa gobyerno na sinda matauhan ng alog kaining condonation o makondona
ang mga bayadan ninda sa daga, Opo. awat na sinda sa daga, pero dai pa nabayadan sa kagsadili. So dahil sa programa ni sa tong mahal na Pangulo, Ferdinand Bongbong Marcos, asin sa tung Secretary Conrad Estrella, Opo. ang new Emancipation Act na Republic Act 11953 na kung saan ang certificate ng condonation ay itatao sa satong mga ARBs. Sa Catanduanes po, tayo po ay mapalad na magkaroon ng nasa 287 na contribution Opo. para sa kabuuang target ng region. Ito po ay merong 283 na ARBs sa may halaga na umaabot ng 5.5 million pesos. No. Ito pong 5.5 million ay malaki na po. Yeah. Katulad po sa Catanduanes na parating binabagyo, wala pong kasiguraduhan ang ating ani, napakalaking tulong. In fact, isa sa mga kasama namin ay umiiyak dahil maliban sa nabagyo na at nawala ang bahay, Yeah. sabi niya gusto ko ngayon mag-iba Oo. sa Legazpi. Opo. Maski ngayon din na ngayon kaming bubong Mm. dahil gusto ko ngayon personal na ma-receive Yeah. na kami totally din na ning bayadan. Ang gobyerno na ang mabayad sa Land Bank of the Philippines. Magayon yan na baretang yan. So, since po na nasabi nindo kasubago na ang land distribution program, padagos po ka muna kaantabay sa mga ARBs niya to, mga ARBOS niya to, sa pagikan Agrarian Reform, Beneficiaries Development and Sustainability. As in, pag-abot po kan suportang serbisyo sa saenda. Muyami pong maaraman po, ma'am, kung ano-ano po ang mga suportang serbisyo na ipapaabot tapo sa mga ARBs sa Satuya pong probinsya, lalo na sa Catanduanes. Maraming salamat ka Agrario Henry. Opo. Tama po, ang gobyerno ay meron pong nakalaang pondo para sa pagsustene ng ating mga programa at proyekto. Opo. Katulad nga po ng binibigay ng Department of Agrarian Reform na ARF through Agrarian Reform Fund. Opo. Medyo malaki po 'yon na napupunta sa farm to market road, okay, mga tulay okay. ng Pangulo, irigasyon. So tayo po ay pinalad na magkaroon po ng nasa 30 million na farm to market road. Yun po ay napunta sa isang agrarian reform community na kung saan hindi umaabot ang sasakyan. Hirap maibaba sa mga Produkto. mga ani, mga Oo. produkto. Sa tulong ng ating sekretaryo, kami po ay nabigyan. Meron din po kaming nakuha na 25 million para sa irigasyon sa tulong ng ating partner na sa NIA, yung isa sa DPWH. So mayroon po tayong mga partner agencies. Maliban po sa mga programa na punduhan ng gobyerno para sa ating departamento, tayo po ay nagsipag maghanap din. Tayo po ay naghanap ng mga na maka-access ng funds katulad po sa Department of Labor and Employment. Opo. Masaya po ako magbalita ng Catanduanes ay nabigyan ng award, Ay, wow. Dragon Award last year. Dahil po isa tayo sa ahensya na nagkaroon ng 5.6 million para sa livelihood ng ating mga ARB organization. Na kung Opo. saan meron po tayong nakinabang na 12 ARBOs. Maliban po doon, sinipag po natin ang pagpunta sa provincial government Wow. through our Governor Buboy Kua. Nabigyan po ang Catanduanes ng 1.2 million for our BARC organization. Yun po yung Barangay Agrarian Reform Community Ayun. na kung saan tumutulong po sa ating legal na magkaroon ng paghuhusay ang mga problema sa lupa Opo. sa barangay ay hindi na ma-elevate sa probinsya. So yun po ay malaking tulong. Nagkaroon tayo ng orientasyon doon at pagsasanay sa kanila paano mag-conduct ng mediation o mag-reconcile ng mga issue sa barangay. Masaya po tayo na nabigyan din noon at ng may livelihood. Ganon din po ang DA, Department of Agriculture. Dahil po sa ating pagsustene sa ating mga programa, kailangan nating bigyan din ng assistance, marketing support yung ating mga organization. Kasi kahit na sila ay mag-produce, magkaroon ng maraming ani, so di man ay mabakal. Yes, So yes, saan yes. mapupunta? So ang Correct. ginagawa ng departamento through the support
support services. Magaling po ang ating regional support services chief, si Ma'am Lerma Dino. Meron po tayong na-access ng mga agency na kung saan doon na ibebenta. Katulad po na na-access din ng ating masipag na RD, ni RDRT sa PNP. Yeah. Yun po na agraryo sa kampo. Wow. Lahat ng probinsya po May kasabay doon. Kasabay po ang Catanduanes. And meron din po tayong pag-deliver sa BGMP sa ating mga kapatid na PDLs ay galing fresh harvest from our Wow. ano yan, sariwa na inaani. So, masaya po. Ang DOST din po, nagbigay din ng Portasol para sa ano. Madami po tayong na-access sa ating mga partner na ahensya. Whole of nation approach. Wow. So, maganda pong Yes. Opo. strategiya. Yes, maraming salamat ma'am ka agraryong neri sa Aldea sa mga simbag po sa tuyang mga hapot ngunya na pagkaaga para sa kaaraman kan sa tuy atabing mga beneficiaryo kan agrarian reform. Siguro ma'am, inipon sa inong pagkakataon na makapagdamo kimensahe sa mga kababayan tang mga Bicolano, lalo na po sa inong mga agrarian reform beneficiaries, lalo na po sa Catanduanes po, ka agraryong neri sa Aldea. Go ahead ma'am. Ay, salamat po ka-agraryo Henry. Gusto ko pong ipaabot ang pasasalamat sa satong mga ka-agraryos sa patuloy, sa padagos na pagtangkilik at dusay ning sa indang oras para sinda matabangan. Andi uya po ang gobyerno para kamo matabangan sa mga konsernyo sa paglati, paghagot, lalo na ngunyan sa Catanduanes. Pagkatapos ng bagyo, mga 3 taon pa sa tong hahalaton para kita makagusi sa satong mga abaka. So meron po tayong alternative na option. Tayo po ay nakisumaro sa provincial government, Tindog Katandungan, na kung saan makatao kita ni mga binhi, mga seeds para sa mga short term na makaharvest kita, mga 3 months meron ng pagkain sa pagkainan ng ating mga magsasaka. And syempre sa ating mga partners sa patuloy na pagsuporta sa programa. And syempre sa mong mga head, sa mong mga boss, sa mong sekretaryo na andyan sa ang daming proyekto, ang daming partnership. Ganun din ang aming regional director, si Regional Director RT Sindak, mahiguson. Kadako niya ning mga networking. Kasabay niya ang samong Assistant Regional Director for Operations, si Ma'am Gay Labad, and ARD for Administration, si Sir Herald Tambal, and the rest ng mga support staff sa ating regional office. Ganon din sa Catanduanes. Ako po very proud na sabihin na meron tayong team sa Catanduanes na masisipag, very resilient and dedicated public servant. Siyempre po, samantalahin ko ng pagkakataon. Ngayon po, kaarawan ng aking anak, na panganay. Birthday ha? Yeah, work-life balance. Ako po ay tatawid ngayon pagkatapos ng ka-agraryo Henry para mag-celebrate. Ano po sa pangarang kang aki mo, ma'am? Marian Angelique Aldea. Marian Angelique Aldea. Aldea. Oh, happy birthday! Happy birthday, Marian. Kaya pala mabalik ka po tulo sa Catanduanes ngayon. Opo. Grabe, ano? Gusto ko rin po sana pasalamatan. Siyempre, ang DCGP, Ligaspi, ka Agrario Henry Masina. Nice to meet you. And sige po. Salamat po. And siyempre, ang strategic media team ng Region 5, Tris, Wensi, si Troy. And also sa Catanduanes. So, pwede ba mo po siya kayo magduwang magayon? Si Miss Glay, ang samong Provincial Information and Strategic Media Coordinator, Ira. So, ang aming piloto, driver. So, thank you very much. Pero syempre, ang Project Split, napakagandang estratehiya ng ating strategic media team sa Central Office. Thank you very much po sa ganitong platform. Sana po, tangkilikin po natin ang susunod pang episode para sa ating mga kapatid na mga Provincial Agrarian Reform Program Officer ng ibang probinsya. Maraming pong salamat at isang mapagpalang araw sa atin. May katapat pala sa gayon si Altea, si Tresha, sa Catanduanes,
Katapat pala siyang magayon sa Catanduanes. Okay. So madam, okay na. Kumusta po? Ikaw mong gustong i-promote sa Catanduanes? Programs din do po? Baka may gusto kang i-share sa mga taga Catanduanes. Sa indong opisina. Bilang parting words po kan sa tuyang maraming salamat po ka-Agrario Henry sa pagkakataon na ini. Gusto ko po sanang sabihin sa ating mga kababayan sa Catanduanes na bagamat wala po tayong municipal office, tayo po ay sinisikap natin na through call, through text, pwede po kayong magpaabot ng inyong concern para sa aming opisina. Malugod po namin kayong bibigyan ng asistensya. At sana sinisikap natin dahil nabanggit ni ka-Agrario Henry na tayo ay ISO certified, proud na meron po tayo. Opo, yan po ay tulong na din na ang ating critical na serbisyo ay may paibaabot ng agaran sa ating mga magsasaka at mga clients po. Thank you, ma'am. Ka-Agraryong Dr. Nerissa Aldea, sa tuyang Provincial Agrarian Reform Officer sa Catanduanes. Happy birthday po sa imong padabang aki. Ingat po kamo sa biyahe pabalik sa Catanduanes. Mabalos po. Opo. Di man po suspended sa truck so aeroplano so ka. Di man po suspended sa biyahe. Mabalos po. Okay. Salamat mga tugang sa pangarag sa tuyang mga pag-iriba sa Department of Agrarian Reform Region 5. Asin po kamo diyan sa probinsya ng Catanduanes. Ini po sa indong programa Kape asin Baretang Agraryo hatod sa indo kang DAR Region 5 asin po kang proyektong Split. Ini po ang lalaking hindi inaumaga, Henry Maceda po. Salamat kan sa inong pagantabay. Hindi po sa DCGB. Abangan po ang masunod na episode kan sa muyang programa sa masunod na Biyernes, sa ikaduwang Biyernes kan Pebrero. Yan po. Saro na naman na feature presentation po sa muyang gigibuhon para po sa kaaraman nindo gabos di po sa estasyon kan DCGB. Thank you, goodbye. Maraynal daw po sa Saindo Gabos. Sa indong nadango, ang naging katiripunan kang mga istorya kapupurutan nin inspirasyon na ginuno gikan sa dedikasyon na makapaghatod nin lehitimong serbisyo publiko. Iniyan, Kape asin Baretang Agraryo. Realize